tayo bang? Apa. Lingayen. Lingayen. Tayo sa Lingayen, Barangay Stanza. Ay, Yung bahay ni Coco. mga bagyo, mga bagyo. Bahay ni Coco. Ay, Yervin pala. Matatapos lang natin nadaanan yung karatula, yung marker. Tapos dito, Sabangan sa kami. turn, Malabrador to de. turn. Malabrador to. Kaya nga, turn left tayo. Turn left naman talaga to. Turn left. Sabi ni Daddy. Punta tayo sa Stanza Beach. Oo. Pero hindi ka maliligo. Wala. Shih Tzu, nagkalat. Kalat-kalat lang yung mga Shih Tzu dito. Oh, Stanza Elementary. Sa right side. Nagkalat mga aso dito. Saan tayo? Dito? Fiesta Balon Stanza. Ay, nadaanan natin Barangay Hall. Okay, diretso lang tayo dito. Bababa tayo. Ay, hindi natin susundan yung Yun yung paan. kurbahan. So, ito, may parang may waiting shed dito. Didiretsuhin natin to, bababa. May karatula naman, kaya lang mahirap ng basahin. Medyo makitid na yung daan dito. Ito yung mga daanan sa baryo-baryo. Mukhang baha naman dito, mukhang baha. Ayan na. Ba, tubig, baha nga. Taniman ba yan? Palaisdaan. Binabaha sila dito. So, bumabagyo kasi ngayon, may bagyo. Katitigil lang ng ulan. Ay, katitigil lang ng ulan. So, eto na, malapit na tayo. Baha dito, baha. Sarado ata mga establishment dito. Bawal maligo sa dagat. Bawal maligo sa dagat ngayon. Bawal maligo. So, may bagyo ngayon. Kunti lang mga tao. Oo, may kamayo. Oh. Binibidyoan ni mama ma. Malalim.
Malalim ba? Bukan natin. Malalim, malalim. Oh, ito na yung swimming pool. Swimming pool. Parang ang dami ng cottage. Wala naman. Saan ba ang safe? Alin dito ang safe? Dito ba? Dito dito. Ha? Hanap talaga natin. Ikot-ikot. Ay, kailangan nating ipaikot-ikot. Ay, mga alay. Yo, matawa-sawa dito. Hanggang dito ko na lang, Bam. Okay, so dito muna tayo. Wala, hindi tayo makakaabot doon sa dulo. Kaya maglalakad tayo. Oo, maglakad tayo. Park muna natin dito. Mataas ang tubig. Ayun, may tumirik. Legendary Smash. Tumirik. Malalim nga dito. Oo, iwan muna natin dyan. Ayan o. Baha. Ay, baha, baha. Malalim dyan. Sandan nyo dun sa may hose na blue. Dun sa may hose na blue. Ay, umaaraw na. Pero baha dito, baha. Ay, baha, baha. Naman ulit. May ilog. Baha talaga dito. Ayan, nagsisimula pa lang umaraw, ano? Tatapos ng bagyo. Ayan. Stand sa beach. So mostly pag pumunta ka dito pag maraming tao. May mga kon dito, ATV. Ayan, mga all-terrain vehicle. Nagpaparenta sila dito. Pero wala ngayon. Sunday ngayon. Bagyo. Oh, may kalabaw. Buffalo yan, buffalo. Buffalo yan, buffalo. Ay, baha ang stand sa beach. Pero maganda, no? Tanggalin mo lang tong tubig. Maganda talaga ang view dito. Okay, malapit na tayo. Pero dati-dati walang mga cottage dyan. Pero ngayon, dami ng cottage, oh. Ay, marami ng cottage. Dito pa lang sa daan, dagat na. Medyo maglalakad tayo. Ay, maglalakad tayo. Sarado yung mga stall dito. Wala na yung mga ATV. Ayun yung parking area, oh. Oh. Kaya lang walang nakapark. Naiiwan yung mga sasakyan dun sa daan. Pero kung hindi naman bumabagyo, aabot talaga dito. House wheels. May gulong na bahay. Oh, ang ganda, oh. Ang linis. Ay, ang linis. Doon sa dulo. May barko doon, oh. Ba, may barko. Doon na, malapit na tayo sa dagat. May mga motor na nakapasok dito. Pero mahirap kasing isakripisyo yung
red tricycle natin, ano? Baka mapasukan ng tubig yung sa may spark plug. Oh, cottage. Ang dami ng cottage dito. Kabilaan na. Kabilaan. Okay, subukan natin pumunta sa Baybayin. Ayan, kung makikita nyo, katatapos lang talaga ng bagyo. Ayan o, nagkalat, mga kahoy, mga kawayan. Oh, may mga basura, naghalo-halo na. Ayun, dito sa side na ito, kitang-kita yung bundok ng Labrador, oh. Yan. Labrador. Tapos, kung titingnan mo naman yung dagat na diretso, ayan, kitang-kita mo yung Swal. Oh, yan na yung power plant ng Swal. Tapos dito sa other side, ayan. Sigurado ako, Lingayen na to. Ay, Lingayen. Halos magkatabi lang sila. Yan, may mga barko. Wala pang masyadong maraming tao dito ngayon. Ilan pa lang. Kami pa lang at merong isang grupo doon sa kabila. Mga lokal to. Taga dito lang to mga to. O, lapitan natin. Lumapit tayo. Yan. Oh. Nagang maalon. Ayan, sumisikat na yung araw, sumisikat na yung araw. Kung titignan nyo, talagang hindi pa pwedeng maligo kasi madumi pa yung dagat. Kulay brown pa yung alon. So kung titignan natin, yung buhangin nila dito, black sand, pinong-pino na black sand, parang sa Labrador din, sa Tubuan. Parang sa San Fabian din, ano? Black sand. Black sand. Oh, yan. Black sand na pino ang buhangin dito. Ayun, dito sa side na ito, kitang-kita yung bundok ng Labrador, oh. Tapos, kung titingnan mo naman yung dagat na diretso, ayan, kitang-kita mo yung Swal. Sigurado ako, Lingayen na to. Ay, Lingayen. Halos magkatabi lang sila. O, lapitan natin. Lumapit tayo. Yan. Oh. Nagang maalon.